Hello guys, welcome to our channel Rimtubes TV. Sa ngayon ay nandito tayo sa B. Aranita Elementary School para sa isang mahalagang misyon. Ang gagawin natin ay samahan nyo ako para sa isang misyon. Pero bago yan, ikutin muna natin ang buong kalubluuban ng paaralang ito. So magsisimula tayo sa labas. So dito makikita natin ang logo ng DepEd, ang school ID number, at saka nakasulat dyan ang 10 karapatan ng bawat batang Pilipino. Makikita din natin ang logo ng B. Aranita Elementary School. So ito yung itsura ng B. Aranita sa labas. So bago ka makapasok, ito ang makikita natin. No? So maganda ang kanyang pagkagawa. Okay, so ngayon ay papasok tayo doon sa loob. At diyan ang sa kanan ay ang opisina ng principal. At ito ay tinatawag nating triads area. So bago ka makapasok, ay tinitesting muna yung temperature mo, no? So ito ang Biaranita ay napakalawak na. Napakalawak ang loob ng Biaranita, no? Kita natin sa ngayon ay kung saan ang kwarto or classroom ng aking asawa, no? Kung saan siya ay nagtuturo. So dito makikita natin ang kanyang classroom. So pupunta tayo ngayon sa ating misyon. Yan, ang nakikita nyo mga upuan na yan, ang gagawin natin dyan ay kukulayan ng bago. Luma na mga upuan yan, so kailangan nating kulayan. Okay, so guys, so samahan nyo ako, gawin natin ngayon yan. Okay, so mag-start na tayo, magkulay.
1 hour later. Okay, relax muna tayo. Medyo napapagod din tayo eh. Okay, so guys, dito lang muna tayo. So, thank you for watching. Sana nakasubscribe kayo at pakishare na rin ito.